Nagprotesta ang China laban sa panatili ng barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanwa sa Sabina o Shoal na iginigit nilang bahagi ng kanilang teritoryo. Sagot naman ng PCG, nasa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Escoda Shoal, kaya may karapatang manatili roon ng ating mga barko. May unang balita si Mav Gonzalez. Sa huling monitoring ng International Advocacy Group na SeaLight, hindi bababa sa apat na Chinese militia vessels ang nasa Escoda Shoal o Sabina Shoal. Naroon din ang BRP Teresa Magbanwa na ipinadala roon ng Philippine Coast Guard para magbantay. Pero pinapalagan ito ng China. Kanila raw ang Spratlys o Nansha Islands kung nasaan ang Escoda na tinatawag nilang Shanbin Reef. Ayon sa tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, hindi otorizado ang pananatili roon ng barko ng Pilipinas. Sabi ng China, pangihimasok ito sa kanilang soberanya, labag umano sa Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea at isaan nilang seryosong banta sa kapayapaan at kaayusan sa South China Sea. Dumaan na raw ang China sa diplomatic channels para itigil ng Pilipinas ang pangihimasok daw natin at paalisin ang mga barko roon. Minomonitor daw ng China ang sitwasyon at hindi anila sila mangingiming gumamit ng puwersa para protektahan ng kanilang territorial sovereignty at maritime rights. Sagot ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, si Commodore J. Tariela, nasa exclusive economic zone ng Pilipinas ang Escoda Shoal, alinsunod sa UNCLOS at sa 2016 Arbitral Tribunal Award. Kaya may karapatan ang mga barko ng PCG manatili roon, gaano man katagal, hindi na hindi nangangailangan ng permiso mula sa ibang bansa. Sabi pa ni Tariela, dapat tigilan na ng China ang pagbanggit sa Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea dahil sila mismo nilalabag ito. Ilang malalaking barko ng China Coast Guard, Chinese Maritime Militia, pati naval assets na raw ang pinadala nila sa Escoda Shoal, bagay na nakadadagdag sa tensyon sa rehiyon. Dagdag ni Tariela, hindi dineploy ang PCG doon para mangojok, kundi para protektahan ang karapatan doon ng Pilipinas, lalo na sa mga iligal na pangingisda at pagnanakaw ng yamang dagat na nakasisira sa marine environment. Kamakailan, naglabas ng mga larawan at video si Tariela ng mga tauhan ng Vessel 5303 ng China Coast Guard na sa halip aniya na mag-inspeksyon sa mga Chinese Maritime Militia Vessel malapit sa Eskoda Shoal ay nakihalubilo at nakipagsalo-salo pa raw sila. Malinaw raw na walang formal na boarding procedure para kwestyunin ang pananatili roon ng militia vessels kahit hindi naman nangingisda. Hininga namin ng komento ang Department of Foreign Affairs o DFA at Malacanang pero wala pa silang tugon. Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News. Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.